Mahal mo siya? Mahal! Ha? Aba! Gaano mo naman siya kamahal? Mahal na mahal po. Mahal mo to, ang taong ito. Opo. May pagmamahal ba na pinalalakihan dyan? Ba't mo sinasaktan ang loob ng katawan niya? Hindi niya ako pinapansin. Hindi ka niya Hindi pinapansin? po. Babae ka talaga? Opo. Hindi ka, tao ka? Opo. Babae ka? Opo. Mahal na mahal mo ang taong ito? Opo. Gaano naman kalaki ang pagmamahal mo sa kanya? Mahal ko po siya talaga. Mahal na mahal ko. Bakit mo nga Matagal siya na po. minahal? Ha? Matagal na po. Bakit mo siya minahal? Matagal na. Opo. May asawa ka na ba? Wala na po. Patay na yan. Hiwalay lang. Patay na po. Sige. May anak ka. Meron po. May ilan taon ka na? Hindi ko na alam yung pangalan mo. Ilan taon ka na? 42 po. 42 years old. Opo. Sige. Mahal na mahal mo ang taong to. Ikaw ba nagdasal nito o pinadadasalan mo lang? Ako lang po. Paano mo naman siya nadasalan? Paano mo naman siya natutunan dasalan? Sino? Paano? Nagpaturo po ako na Kanino ka nagpaturo? kaibigan ko. Babae, lalaki ang nagturo sa'yo? Lalaki po. Lalaki. Yung lalaki mong kaibigan, ano siya? Ay, Ah, ano? Ayaw mong pagsalita. Pahirapan kita sa loob ng katawan niyan. Sige. Sige. Oh, Ano? Sasalita ka hindi? yung lalaki po. Ano? Ano yung lalaki? Ingit din sa kanya. Yung lalaki. Nagagalit din sa taong ito. Oo. Kaya tinuruan ka niya. Oo. Ba't hindi na lang kayo magsama ang dalawa? Eh, Ay! bakit hindi na lang kayo magsama ang dalawa? Ayaw po, tigilan ko na po. May asawa na to. Na dito asawa niya, naintindihan mo? Opo. Mahal niya ang asawa niya at may anak na sila. May relasyon ka ba dati dito? Wala. Yung totoo. Dati po meron. O nagbabago na siya, di ba? Oo, nagbago na po ako. Tama na yun. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Gamitin mo yung kamay mo. Gamitin mo yan. Tanggalin mo lahat yung paglatin nito niya. Tapon mo sa lupa. Lahat! Isandal mo yung katawan lupa niya para hindi nahirapan. Sige. Okay, sandal mo. Sakit po. Pipilipitin kita dyan. Tanggalin mo. Sige. Kalas ng kalas. Ano? Tanggalin mo. Sanod na. Isa mo. Sige. Kalas na kalas. Opo. Apol. Okay, naiintindihan mo. Naiintindihan mo, babae. Opo. Okay, kalas. Opo. Opo. Pinagbibigyan kita. Okay, kalas. Opo. Tapon mo. Opo. Kailan mo pa ito pinadasalan? Kailan mo pa ito? Matagal na po. Okay, kalas na kalas. Ba't pinalalaki mo yan? Tingnan mo parang butete siya, oh. Parang siyang buntis, parang siyang 8 months ang loob ng tiyan niya. Kalas na kalas. Tapon mo lahat yan. Dito mo. Tanda mo, isang stick lang ang ginamit ko sa'yo. Nakatagilid pa yan, ha? Hindi pa nakadiretso yan. Pag diniretso ko tong stick, maniwala ka sa akin. Taon ko ang kapangyarihan at spiritual ko rito sa stick nito. Maniwala ka. Pati puso mo, maepektuhan. Maniwala ka. Ayaw ko to gawin, pero pinipilit nyo ako para lang magbago kayo. Kalas na kalas. Kalas. Lahat, ang buong katawan niya. Kailan lilikan siya niya? Kailan? Ay, mamaya po lilita. Gusto ko ngayon. Sige po, sige Sige, po. kalas. Nasaan ka ngayon, itong araw nito? Nasaan ka ngayon? Sa Florida po. Sige, Florida. Kalas. Anong ginagawa mo sa Florida? Nandun po yung bahay ko. Sige, kalas. Ikaw babae, sino kasama mo ngayon? Mga anak ko po. Sige, kalas na kalas. Kalas. Ikaw na nagdasal nito, tinuruan ka lang. Opo. Sige, kalas, kalas. Sige. Sigurado pa kape. Pag tinanong ko kay Magnetico na hindi kape nilagay mo dyan, paniwala sa akin, pipilipitin kita. Kape po. Sige, kalas, kalas. Sige, anong ginamit mo? Pangalan, picture, etc. Pangalan, picture. Ano? Ano po? Pangalan, picture. Pangal picture po, yung picture ko. Sige, kalas. Sige, tapon na tapon. Picture po. Sige, tumigil ka na. Kalas na kalas. Buwas, lahat.
pinalaki mo ganun kabilis ang tiyan niya. Ang galing mo magdasal, ha? Talagang tindi yung galit mo, ha? Pinagsama mo yung galit ng demonyo, ha? At galit sa isip at puso mo, ha? Napakahusay mo, tandaan mo. Yung mahanga ako sa kausayan mo, kasi kahit kaingat-ingatan mo, sige. Pag napatay mo to, hindi mo na ito pagmamahal. Tandaan mo, ang pagmamahal, kung talagang mahal mo siya, palayain mo siya. Naintindihan mo? Naintindihan mo! Opo. Sige, tanggalin mo lahat, nilagay mo. Opo, panggaling ko na po lahat. Sige. Babae ka. Ikaw babae ang gusto ko makusap. Naintindihan mo? Opo! Okay. Opo, Okay, opo, alas. opo, opo. Okay, kalasin mo. Kung mahal mo ang taong ito, palayain mo na siya. Opo. Ha? Opo. Maghanap ka ng karapat-dapat para sa'yo. Opo. May asawa na siya. Naintindihan mo? Opo. Pilitin mo siya magbago at magbago ka na rin. Opo! Naintindihan mo? Opo, opo. Kalas. Tanggal. Kailan lumit yung tiyan niya, ha? Kita mo, nagiging bondat na yan, oh. Pakiramdam ko, 1 linggo na lang yan. Di na makakatayo at hindi na makakadumi yan. Sa laki ng tiyan niya. Imposibleng grabe naman ang tiyan niya. Ano yan? Maraming sawa. Ha? Kalas na kalas. Babae, ha? Sige. Maling pag-ibig yan. Maling pagnanasa sa kapwa mo. Nasa ka-6 na utos ng Diyos, bawal magnasa at maghari ang kadiliman o pagnanasa na masama. 1. At Espiritu. Ibig nawa ang Panginoong Kristo ang maghari sa akin, hindi kung sino-sino. Tigilan mo ng pagnanasa. Tanda mo, pag tumayaw ng isang tao at nagmahal na ng totoo sa kanyang pamilya, tanggal. Opo. Tanggal o guspero ko. Nagbabago mo kanya. Itim. May itim. Okay. Tanggalin mo, bilisan mo. Naamoy ko yung aura mo. Sige, tingnan mo. Wala akong ginagawa sa'yo. Tanda mo, nasasaktan ka ng ganyang kabilis. Tutuling niya tapos na. Imposible naman nasasaktan ka ng ganyang kabilis lang. Ha? Puti tas tutuling. Tanggal. Babae yata. Ibig sabihin, sumasamba ka sa kadiliman. Binebenta mo ang dangal mo sa kadiliman. Bagkus dapat ang aking ama ang dapat maghari sa iyong buhay. Hindi ko sino-sino, naintindihan mo? Opo. Ha? Opo. Okay, kalasin mo. Ano balo ko yan eh? Kakain na to, ha? Papakainin mo na. Opo. Sige. Hindi ko na alamin ang pangalan mo dahil magkakilala lang naman kayo ng unang panahon. Naintindihan mo? Opo. Naintindihan mo? Sinasabi ko. Opo. Tama na. Maghanap ka na lang ng karapat-dapat na lalaki magmamahal sa iyo. Huwag kang magnasa at huwag mo na siyang itukso sa kadiliman. Nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa iyo at ganoon din sa taong ito. Naintindihan mo? Opo. Nagbabago na siya para sa Opo. kanyang pamilya at para sa kanyang mga anak. Opo. Huwag mo nang hikayatin maging masama siya ulit. Naintindihan mo na? Hindi na po. Sige, tanggal lahat. Ubusin mo lahat. Marami. Buong katawan niya. Buong tiyan. Lahat. Buong katawan niya. Kalasin mo. Tanggalin mo yung dasal. Itapon mo na yung dasal doon sa bahay niyo. Ha? Bakit hindi ka na lang magsama kayo ng dalawang lalaki na mayroong gusto paghanga sa iyo? Bakit sinisiksik mo ang sarili mo sa taong ito na mayroon ng mayroon ng pag-aari nito? Siguro naman sa dami-daming tao sa mundo makakahanap ka ng karapat-dapat na lalaki. Magdasal ka sa aking ama. Bigyan ka na lalaki na karapat-dapat. Sige, huwag mo nang pagnansahan to. Naintindihan mo? Opo. Sige. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Walang pangit sa atin. Walang maganda, walang pangit. Ang pangit sa atin, kung anong ganda mo, pangit ang ugali mo. Kung anong pangit mo, hindi nang pangit ang pagkaugali mo. Naintindihan mo? Opo. Sige, wala kang mapipilian doon sa sinabi ko. Dahil mo bakit sinasamba mo ang kadiliman. Sa mata ng Diyos, walang maganda at walang pangit. Tanda mo. Lahat tayo doon ay pantay-pantay. Naintindihan mo? Palasin mo. Gumawa ka ng kabutihan. Kahit pangit ka o ano man ang itsura mo, maganda ka sa aking ama. Ikaw ang pinakagwapo at pinakamaganda. Palasin mo. Puti naman o. Tutuling niya. Palitin mo yung tiyan. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo dyan. 1 linggo na lang to, hindi na to makakalakad. Baka susunod, kunin na to at patayin mo at doon, mangyari na doon sa bahay nila at hindi na to. Mahirap lang to. Wala silang pandoktor na ganun. Hindi sila mga mayayaman para pumunta sa mga medisina na mamahalin. Kalas na kalas. Tanggalin mo yan. Sa araw na ito, kailangan makalas mo yan. Naintindihan mo? Opo. Pag hindi mo yung kinalas, pipilipitan kita dyan ang paglalaroan kita sa loob ng katawan nito, tanda mo. Opo. Kalas na kalas, lahat. Tama na.
Huwag ka na magpadagdag sa kadiliman. Naintindihan mo, babae? Opo! Hindi na po! Sige. Hindi na po! Alis ko na po lahat. Yan na po. Mahiya ka. Mahiya ka sa iyong sarili. Mismo ikaw pang babae. Nagpapatukso sa kadiliman. Anong gagawin mo? Tuwang-tuwa si Satanas. Sabihin ni Satanas, kunin mo ang lalaking yan at magsama kayong dalawa. Sirahin mo ang kanilang pamilya at akin ka pagkatapos ibibigay ko sa iyo ang gusto mo. Pero kukunin ko rin ang gusto ko sa iyo. Nagkamali ka. Dapat sumamba ka sa aking Ama na nasa langit. Panginoon, tulungan mo ako. Nabigyan ng lalaki karapat dapat para sa akin. Ganun ang dapat sinasabi mo sa aking Ama. Naintindihan mo? Para bigyan ka ng lalaki na karapat dapat sa iyo na habang buhay mo makakasama at mamahalin ang pamilya mo. Hindi ang pagmamahal, alam mo, benebenta mo ang sarili mo sa kadiliman. At ganun din. Diyos ko po! Sige. Diyos ko po! Ngayon, Tama na po! tumatawag ka na sa aking Ama. Tanggal! Diyos ko po, patawad po. Sa akin ka humingi ng tawad sa aking Ama. Pangalawa sa taong ito. Ama, patawad po. Hindi na po ako ulit, Ama. Sige, manahimik ka na. Opo. At alam ko naman kung hihingi ka ng kapatawaran. Opo, Ma. Patawad po. Manahimik ka na, babae, ha? Opo, opo, opo. Kailan yung gagaling? Bukas po, mamaya, magaling na to. Gusto ko ngayon! Ngayon na po, ngayon na Alisin po. mo. Ngayon na po, magaling Alisin na. mo ang galit sa iyong puso at isipan. Oo, gagaling na po. Nawa ang aking Ama maghari sa iyo. Walang sino man dapat maghari sa iyo. Diyos ko po, patawad po, Kalas Ama, na pala. patawad. Babae ka. Masakit po, Talagang Ama. sasaktan kita sa loob ng katawan niya. Hindi kita sinasaktan. Alam mo, nilulusaw ko na si Satanas sa loob ng katawan mo. Magbabago na po ako. Magbago ka na. Opo. Magbago ka na, ha? Opo, Ma. Kalas, Opo, Ma. Bago po, bago po. nilulusaw ko ang kademonyo ng utak mo at pagnanasa sa tao na hindi mo pag-aari. Sige, Bago na po. magbago ka na. Opo. Manalangin ka. At nawang yung anak ang unahin mo. Ama, Hayaan mo ang Panginoon na magbigay ng lalaki para sa'yo. Huwag ka magmadali. patawarin niyo po ako, Ama. Sige, kalas mo na. Ubusin mo. Tabon ng tabon. Bilisan mo. Lahat. Babalik ka ba? Hindi na po. Hindi ka na babalik. Hindi na po. Sigurado. Sigurado po. Sige. O manahimik ka na. Manahimik. Naintindihan mo? Manahimik. Tigilan mo na pagdarasal. Tigilan Ito mo yung kamay niya. Oh, Ipikit mo ang diwa niya. Huwag mo pakalaman. Opo. Bitawan mo ang kamay niya. Bitawan mo. Sumandal ka. Sandal mo katawan niya. Huwag ka nang babalik, ha. Huwag na, hindi na po. Huwag ka maingay. Titignan ko kung mayroong pagdasal sa loob ng tiyan niya. Pasalamat ka na wala ning dasal. Ha? Tingnan mo, lumambot, oh. Parang goma-goma na to. Oh. Hindi ka tulad ganyan. Parang ano to. Parang basketball. Ha? Huwag ka nang babalik. Babae, ha? Hindi na po, hindi na po, hindi na po. Naintindihan mo? Opo, opo. Opo, magbabago na po ako. Sige, pigit mo yung mata, diwa niya. Huwag mo silang pinapakalman. Ha? Opo. Magpaalam ka na dito sa lalaki nito. Sabi mo sa Panginoon, hindi ka naibig sa kanya. Panginoon, hindi na po ko ibig siya, hindi ko na po gusto po yan. Sige na, tama na. Bahala ng aking Ama sa'yo. Naintindihan mo? Panginoong Jesus at Amang Nazareno. Kasing tabi po, nawa kayong Panginoon Kristo na maghari sa katawan ng babaeng ito at sa pagnanasa niyang pagkakamali niyang pag-ibig, kayo na po ang bahala sa kanya. Pinapasa Diyos na kita sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Pinalalayas kita at kailanman at hindi ka makakapasok sa kanyang utak at isip at puso at hindi tatalabang yung mga dasal. Tinatanggalan ko to ng bisa at inaalis ko ang lahat ng dasal sa loob ng katawan niya sa pangalan ni Jesus Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. In Jesus' name, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Dila. Ano pangalan mo? Reynaldo, Anong middle name mo? Ibay, Ano apelido mo? Nunag, Nunag, sabi mo yung Jesus name. Jesus name, Lakas mo, sa pangalan ni Jesus. sa pangalan ni Jesus, In the Jesus name. in the Jesus name, Amen. Amen. Ano pangalan mo? Reynaldo, Middle name mo? Ibay, Ibay. Ano apelido mo? Nunag, Nunag. Ilang taon ka na? 56, Hindi ka babae? di lalaki. Lalaki. Oh, bakit nag-iba boses mo? Hawakan mo yung tiyan mo, lumambot. Lumambot? Wala nang tigas? Ano pakiramdam mo? Nanginginig pa yung katawan mo? Hindi na. Hindi na po, kaya alam ito mas mabuti siguro ko. Madali lang yan. Baba mo yung tiyan mo. Ay, baba mo yung ano mo. Madali lang yan. Kasi pinalayas ko lang yung dasal niya.
Ano pakiramdam mo sa katawan mo ngayon? Sa tiyan mo, kung mabigat pa, maglakad ka. Kung nahihirapan ka, di ba kanina naglakad ka, nakita ka na, naghihirap ka maglakad eh. Tumalo ka, sabihin in Jesus name. Huwag ka matakot, kasi kanina takot kang tumalon eh. Jesus name. Sige, laksa mo. O, bakit nakatanong ka? Ano pakiramdam mo? Kumahang po. Gumagana na lahat? Pati yung tatawa mo, galaw mo. Ano? Lumiit na yung tiyan mo. Hindi ka tulad kanina, para kang 9 months. Lumiliit na yan. Pag pinainom kita ng tubig, lalong liliit yan. Ano pakiramdam mo? Wala na sakit? Wala na mabigat? Dumayap din na lang po dito. Konti na lang yan. Sa tubig na lang kukunin yan. Pero hindi ka tulad kanina. Maglakad ka nga kanina. O yun, lumigay ka na. Yung normal na nalakad lang ko ya. Huwag mo nang pilitin kung hindi kakayanin. Basta yung normal lang. Tapos balik ka na rito. Tingnan natin. Kasi kanina yung pumasok ka sa gate, nasilip kita sa bintana. Parang bigat na mga paa mo na. Hindi ko maintindihan. Nagbago na yung mukha niya, no? Opo. Hindi ka tulad kanina. Para kang ano? Itim na itim. Itim na itim. O ngayon, ano paramdam mo? Magaan na? Magana po. Wala nang bigat. Hawakan mo yung tiyan mo. Lumambot, di ba? Lumabot po. O sige, salamat sa Diyos. Wala lang. Okay na po yan.